ito yung mga kailangan gamit para baklas natin yung taillight. Ito 8 ba to? Yeah. 8mm, then 10. So just in case, mamimili ako kung alin dyan. And then yung extension, so medyo malalim siya. Then ito, tsaka prying tool. Actually tatanggalin din natin tong mga screws na nandito. So kailangan din natin ng screwdriver. Tapos ito po, kailangan natin baklasin. So yan, para matanggal natin tong chrome na part. Yan, subukan natin. Ayan na po, no? Sinisira na po ng tatay ko. Ayan. Destroy it yourself muna tayo, mga kaibigan. Destroy it yourself. Okay. Wow, 1, 2, 3. Wow! Okay, ayos. Mamaneho ko to bukas. Kala nyo ha, hindi wala. From January ata yun ano ma?